Ilang mga food delivery rider ang nabiktima ng isang fake booking sa lungsod ng Naga nitong nagdaang Sabado at Linggo. Masakit sa kalooban ng mga rider na ma-charge ng produkto na aabot sa 900 hanggang 5,000 pesos. Dulot na nag-iisang fake booker. Lugi raw sila dahil malaki umano ito kumpara sa katiting na kinikita sa pang-araw-araw. May nag-log sa ko yung order pero late nang nasa 27 minutes. Delay na si order. Delay na. Pinako si order ta matumal. Matumal ang delivery that day. Tik talagang kunanta. May naglalawag ka tong order sa ko. Nasa 2,197 bundle. Tas itong mga copy nasa 7 yata yun. Nakaireling ko sa ibang rider na nagsabi sa ko na fake booking. Para si pangarap. Hindi ko man in-expect kaya na scam pa lang itong nakuha ko. Ngunyan, sa pag-deliver ko kaya, as in solo pala ako duman sa area, ala ko good. Sa Tigapo lang ko siya, dahil siya nagsisimbag, tig-chat ko siya sa sa account na Foodpanda. Nagsimbag siya, ang simbag niya, you get scam. Makulog sa buot kasi si duty ko ning Friday bago ako madali ng Saturday. Duty ko ng Friday halos 12 hours. Nilawag ko si 12 hours. Tig-try ko talaga siya tig full time. Oo. Income niya, okay man, sapat man sa 12 hours para sa kuya. Kaso di ko lang inaasa pagkaaga. Kung ano lang pala din kang scam na 900. Kung may kaanggutan ka about sa Foodpanda, di mo na idamay ang rider. Kasi bako malang sa kuya, maray si makakakuha kang paka-scam mo, hababang amount na pwedeng bayaran, pwedeng kakanon. Pero pag-aro kaya kendara kulang kwartana, sinasabi, makulog na sa dagan, lalo pag may mga pasyente, pamilya. Arog sa kuya, may pasyente ako, nakaipuang kong gastusan. Dadialysis kaya, sir. Oo, 3 times sa a week. Kaya medyo makulog din sa buot ko. Ayon sa team leader ng mga delivery riders sa Naga City, na sinusubukan nilang matugunan ang mga katulad na problema sa mga fake booker at dumulog na rin sa PNP Anti-Cybercrime Unit para humingi ng payo. Itiga-assistant siya, may mga kapandata, tigdiyo, if in case na may mga GC man kami. Kung sakali may mag-report, nagtatabang mi, tig-guide mi, at sa yapabot mi man sa Foodpanda admin sa Manila. So, ngunyan, ang duda mi kayan, si mga may kulugbuot sa Foodpanda na baka dating riders man sana, na ngunyan, na-offboard, makulugad ang buot, pati kami nagtatrabaho, dinadamay. Nagluwas kami sa harong para maghanap buhay ng marangal, ng maayos, para ang isip may uli kami sa pamilya mi. At the end of the day, may maiuli kami sa pamilya mi. Ngunyan, ang nangyari, kapag nag-fake book, ang nangyari, nahaluyan ang rider sa pin location, tapos naabot ng pirang oras, dahil siya makapakancel. Pag ito na-cancel, nag-auto trap. Ngunyan si kantidad na halaga katong order na to, let's say 2,000, 1,000, naglalawag to sa wallet ng Foodpanda. So automatic, abonado ka to si rider. Ini sa mga rider kay sa mga Foodpandang ini, kailangan lang sindang execute ng affidavit of complaint. So ini affidavit of complaint na ini, kami na magibo kay ini. Mayo ining bayad So ang kailangan lang nindang darahon si mga resibo. Itong electronic evidence ninda, pwedeng screenshot ninda, pwedeng din na ipiprint out sa mga opisina. Affidavit ta sinda, i-verify ta. Ini kung sisay ka ining mga nagbo-booking na ini sa inyo na mga bogus, pag na-identify ta na, saka na kita magpa-file ng estafa. Posible namang mahuli ng Anti-Cybercrime Unit ang nangbogus sa mga rider, subalit kailangan nila mag-file ng formal complaint para masampahan ng suspect ng kasong estafa na may isang count sa bawat biktimang delivery rider. Jan Amador, CSN.